Presyo ng karne ng baboy at manok bumaba. Oversupply ng manok nararanasan sa bansa ayon sa Sinag. Yan ang tinutukan live ni Claire Lacanilaw ng GMA Regional TV 1 North Central Luzon. Claire? Joan, ayon sa Samahang Industriya ng Agrikultura, nararanasan ng oversupply ng karne ng manok at baboy sa bansa kaya bumaba ang presyo nito sa merkado. Bumaba sa 300 pesos ang presyo ng kada kilo ng karne ng baboy sa Malimgas Public Market sa Dagupan City mula sa dating 340 pesos. Bunsod ito ng maraming supply. Okay naman ang supply, ma'am, at saka okay din ang presyo kasi medyo bumaba naman na kumpara nung una. Kasi nung una, syempre mahal siya, ma'am, pero ngayon bumaba na din. 300 na ngayon. Dati 320, 330 po, 340. Pero sana raw, mas bumaba pa ang presyo para mas abot kaya ng mga mamimili. Bumaba dati 340, ngayon 300. Okay naman po sa bulsa. Pero mas gusto mo bumaba pa. Siyempre mahirap, masakit sa bulsa. Ayon sa Samahang Industriya ng Agrikultura, nananatiling matatag ang industriya ng baboy sa bansa sa kabila ng epekto ng ASF lalo na sa Luzon. Marami raw ang supply ng karne ng baboy sa bansa ngayon dahil sa importasyon. Okay naman, yung Luzon medyo nag-up na and yung price naman sa merkado is mas mababa. Nasa 180 ang farm gate, yung sa backyard 170. Samantala, nararanasan din ang oversupply sa karne ng manok sa bansa. Ayon sa Samahang Industriya ng Agrikultura, marami rin umanong imported na supply ng manok sa merkado. Aside from local production, maraming importation na pumasok. Doble sa pinasok last year. Talagang oversupply yung manok natin yan compare last year. Dahil marami ang supply, bumaba ang presyo ng karne ng manok sa pamilihan. Nasa 170 hanggang 180 pesos ang presyo ng karne ng manok sa pamilihan, na dating nasa 190 to 200 pesos ang kada kilo. Mga supplier, marami nang binabagsak sa amin. Dati, konti lang, saktuhan lang, nakuha namin. Tapos medyo mahal kasi ang bentahan namin ng manok, kaya medyo matumal noon. Pero ngayon lumalakas na. Weekdays po, yun po, malakas. Yun po, masasabi ko, Monday to Friday, yun po, malakas po yung bintahan po doon. And then, siguro sa supply naman po, okay naman yung supply kasi Joan, tiniyak na Samahang Industriya ng Agrikultura na sapat o matatag ang supply ng karne ng manok at baboy hanggang sa susunod na taon. Joan. Maraming salamat, Claire Lacanilaw ng GMA Regional TV 1 North Central Luzon.